So yun po, what's up sa inyo guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. At for today's vlog is gusto ko lamang i-share sa inyo yung nararamdaman ko sa ating kambing. Dahil sobrang excited na ako dahil 11 days na lang manganganak na ang ating kambing na si Budang. Gusto ko tapusin mo tong video na to nang sa gano'n naman medyo matuwa ka rin at ma-excite ka rin sa pwede mo ring abangan yung ating kambing na malapit ng mga. So yun guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. At sa mga nanonood ng aking video at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at welcome ka dito sa aking munting kulungan. At yun na nga guys, sobrang saya ko dahil 11 days na lang malapit na nating makita yung mga kambing natin o yung kambing natin na bago na naman dahil malapit na pong mga anak si Budang. So gusto kong tapusin mo tong video na to dahil meron akong mga tips or meron akong mga payo na sana makatulong din sa inyong mga alagang kambing. At gusto ko tapusin mo rin tong video na to nang sa ganun marinig mo rin kung ano yung mga pwede or dapat yung ginagawa sa aking mga kambing. Kaya manood ka lang sa aking video at tara na't umpisahan ang ating vlog. So let's go! Yan guys, kung nakikita nyo guys yung ating kambing, kinukuha na ng langit kasi maliwanag. Yan yung kambing natin. Yun. So pinapastol natin sila dyan kasi mga buntis na yan. Andun yung iba nating kambing sa iba. At meron pang kambing dito. Ay, di pala sila kambing. So yan guys, samahan nyo ako sa pagpapastol dito sa ating mga kambing. Samahan niyo ako. So yun guys, ito yung update sa ating kambing na si Budang. Malapit ng mga anak si Budang. Kaya ito, kulang din yung kanilang kinakain. Kaya naisipan ko na ipastol sila dito. Pero dito kasi sa pinapastolan ko na to, sa pinagpapakainan ko na to, may mga tanim dito. Kaya binabantayan ko talaga sila para nang sa ganun hindi ka magalit yung may-ari. Kasi dun sa pinagpapastolan natin dyan, marami na rin. Hindi na rin pwede, hindi na healthy yung mga damo dyan. So ang gagawin ko dito, isa-isahin ko na lang sila. Isa-isahin ko, unahin ko na muna si Budang na pakainin bago itong isa na to. So yun guys, ito na yung update sa ating kambing na si Umping. Malapit na siyang manganak. Magbilang kayo guys, 11 days na lang siya ay mga anak na po, mga kagote. Kung napapansin nyo yung kanyang tiyan ay malaki na rin. Tapos kung napapansin nyo, yung dede niya, lumaki na yung dede niya, gawa nga ng malapit na rin mga anak. Tsaka dun sa binibigyan din natin siya ng malunggay. Kasi nung mga nakakaraang vlog ko sa kanya, yung mga nakakapanood na nito, yung nagsusubaybay sa aking pagkakambing, maliit yung kanyang dede pero malapit ng mga anak. Ngayon malaki na, gawa nga ng binibigyan natin siya ng sapat na pagkain at saka malunggay na rin. So yun guys, kung napapansin nyo, malaki na talaga siya. So kailangan lang talaga sa pagkakambing guys, sipag-sipagan lang natin. Kasi pagka sinipagan naman natin yung pagkakambing natin, bibiyayaan din tayo ng magandang biyaya din. So sana nga lang dalawang anak nito at sana parehas babae para nang sa gano'n naman hindi na natin siya maibenta. Kasi kung lalaki, automatic na yan na mabibenta natin. So yun guys, ang lahi pala nito, yung nakapagsampa pala dyan sa kambing natin, is yung bulog natin na yun. Yun, kaya dyan natin makikita kung maganda yung bulog natin, kung effective ba yung lahi niya. Kaya excited na rin ako guys na makita yung lahi nitong kambing natin. Kasi malaki yung kambing natin, si Tubal yung nakasampa rito, kaya makikita din natin kung maganda ba yung lahi niya. So binabantayan ko siya guys, kahit anong oras pa lang, alas 11 pa lang ng umaga, binabantayan ko na siya. Kaya kasi nga wala na rin tayong masyadong magandang pinagpapastulan. Ito na lang yung area
Eh hindi ko naman dito pwedeng ipastol ng basta-basta lang kasi may mga tanim din dyan. So dito babantay lang talaga natin siya. Yan. Sana dito sa video ko na to mahikayat ko kayo na magkambing na rin, nang sa ganun naman sama-sama tayo sa pag-aalaga ng ating mga kambing. Hindi naman mahirap ang pag-aalaga ng kambing. Kung gugustuhin mo talagang magkaroon ka ng sarili mong maliit na negosyo, ito yung pagkakambing, pwede mong gawing negosyo na rin to. Yan. Basta magsimula lang muna kayo sa dalawa hanggang 5 kung kaya nyo, depende sa kaya nyo, pero hanggang doon lang muna kayo, master nyo na muna, tsaka pag na master nyo na, saka na kayo magdagdag ng mga kambing na gagawin nyo na pagpaparami. Pag nakabisado nyo na kasi ang pagkakambing guys, promise, maniniwala kayo sa akin, nakakalibang. Yan, nakakatuwa tignan pagka ang kambing natin, kahit na anong hirap mo sa pagpapastol guys, mapapawi lahat ng yun pagka ang kambing mo ng anak. Ulit guys, pag namili kayo ng kambing nyo na gagawing inahin, isiguraduhin nyo yung kanyang pangangatawan ay malakas at hindi butot balat. Dapat mataba. At tignan nyo rin yung ilong niya kung may sipon. Check nyo rin yung mata niya kung matamlay. Ayan. Pagka pasado sa inyo yung pagmumuka, magandang lahi yun, magandang inahin yun, lalo na pagka matakaw kumain. Tsaka naman guys, pagka malapit ng mga anak ang inyong kambing guys, busugin nyo ng husto, damihan nyo. Kabaliktaran yan ng baboy, kasi ang baboy hindi pwedeng patabain ng husto, kasi nga mahihirapan siyang manganak. Lalo na pagka malapit ng mga anak ang baboy, mahihirapan siya lalo pagka mataba siya ng husto. Yun naman ang pinagkakaiba ng kambing, kasi ang kambing kailangan talaga mataba siya, para nang sa ganun naman yung mga anak niya ay matataba rin. Tsaka mas pabor sa kanila pagka marami silang kinakain. Yan. Ina-update ko lang kayo sa ating kambing na malapit ng mga anak. Yan, kung napapansin nyo, 11 days na lang guys, mga anak na siya. So abang-abang na lang kayo. At sana tignan ko rin, excited na rin kasi akong mga anak ang ating kambing guys, kasi first time ko lang din magpalahi ng kambing natin. Kumbaga first breed ko talaga to dun sa kambing natin na may lahi, si Tubal na malalaki. Makikita natin kung may pagbabago ba yung tenga niya, kung malalaki din ba yung tenga niya. Kaya nga abang-abang lang kayo guys, para na sa ganun naman pare-parehas tayong na-excite. Na-excite talaga ako pagka ganito. Tsaka bantayan to guys, kasi malaki sigurado ang anak nito, anak nito, kasi malaking bulog natin kaya kailangan bantayan talaga din. So yung mga kambing nating iba guys is nandoon nyo, ayan yung mga kambing nating iba. Ayan yung mga kambing nating iba. Sa gilid. Ang ganda sa gilid. Yan excited akong mga anak yung kambing natin na yun guys, kasi ang nakasampa doon is ito, yung bulog natin na to. Kaya makikita natin kung mahaba rin banting. Native lang itong kambing natin guys. Nakaka-excite lang isipin. Nakaka-excite talaga kasi nakikita natin kung may pagbabago, kung maganda ba yung lahi ng kulog natin. Yan. Tignan nyo naman guys, at takaw nyo kumain. Yan. Nai-excite ako rito. Importante guys sa pag-aalaga ng kambing is maibigay nyo rin yung sapat na pagkain para sa kanila, kasi ang bawat isang kambing guys is kumakain yan dapat ng
hindi bababa sa 5. So 4 to 5 kilos ang isang kambing na dapat makakain niya sa loob ng isang araw. Kaya mantakin mo kung gaano karami din yun guys. Kaya kailangan talaga guys, ibigay nyo rin yung pagkakataon na makakain sila ng lalo na kung katulad nyo rin ako na nag-aalaga ng kambing at wala naman trabaho. Yun. So syempre ako wala kasi akong trabaho, kaya nagpo-focus talaga ako dito sa ating kambing. Para nang sa gano'n naman maibigay natin yung sapat na pangangailangan ng ating kambing. Excited ako dito sa ating kambing na to guys, kasi malapit na talaga tong mga anak. Yan. Malapit ng mga anak. Ikita na natin yun. So yun guys, pagkatapos nating ipakainin yung isa nating kambing na yon, si Budang, ito naman ang sunod nating pinapakain dito sa medyo maganda. Kung tataka kayo bakit ganito yung ginagawa ko, na binabantayan ko sila, kasi dito sa pinapastolan ko kasi na to guys is puro putik na yan. Green lang tignan yan, pero kung tignan nyo ng malapitan is puro putik na yan guys. Halos wala na rin silang makain dyan. Sa camera lang yan, napapansin nyo, nakala nyo ang ganda-ganda pa ng pinagpapastolan nyo, pero kung makikita nyo dito ng personal guys is putikan na rin yan guys. Wala na rin halos kinakain, kaya nagkakatay-tay na rin yung ating kambing. Gawa nga ng paulit-ulit na lang na pinagpapastolan natin. So ang ginagawa ko talaga pag may time ako na sinipag-sipag din ako sa pagpapastol is talagang dito binabantayan ko talaga rin sila, nang sa gano'n naman makabawi-bawi pa yung ating mga kambing, tsaka makakain din ng fresh na damo, kumbaga yung mga fresh na talbos, kasi dito kasi wala ka na talagang makikita. Ayan yung ating mga kambing guys, tignan nyo nga, nakatunga na yung iba. Nakatunga na yung ibang kambing natin, gawa nga ng wala na rin talaga silang makain. Kung makikita nyo sa camera, kala nyo ang ganda-ganda ng pagpapastolan ka pa, pero hindi nyo mapapansin kung dito kayo mismo makikita nyo halos wala na rin, hindi na healthy kumbaga yung area na pinagpapastolan natin. Dito na lang yung healthy na area na kung saan wala naman nagpapastol dito, kaya dito ko pinapastol. Hindi ko rin sila pwedeng itali dyan sa gitna kasi may mga tanim din dyan guys, maraming tanim, kaya hindi ko rin sila pwedeng itanim dyan, ipastol dyan. Kaya ang ginagawa ko talaga, binabantayan ko lang sila talaga dito. Yan. So ganito ang buhay ko araw-araw guys, gawa ng ito wala nga tayong pagpapastulan. So siguro magtitiis ako na puro ganito sa siguro mga 2 months din na sakripisyo sa pagpapastol talaga. 2 months na pagsasakripisyo sa pagpapastol. Tapos pagkatapos naman ng 2 months na yon, pagkatapos ng 2 months or 3 months, ginhawa na ulit kasi mag-aanihan na ng palay. Marami na naman tayong pagpapastolan. Kasi dito kasi sa lugar ko guys, dito kasi talaga dito guys, palayan ang nasa palibot mo dito. Puro palayan. Kasi yun talaga ang pangunahing pinagkukunan dito sa Pangasinan, ang palayan. Kaya marami ditong palay. So yun guys, sana nakatulong itong video na to, at sana medyo nalibang ka rin sa aking video, at maraming salamat dahil naabot mo hanggang sa dulo itong video na to. Ayan. So yun guys, pagkatapos natin ipastol, si Umping naman pinapastol natin. Ayan, sinusulit talaga natin. Ito yung kambing natin na may anak ng kambing natin na si Umping. Ayan, marunong na kumain ng saging. So malalaki at malalakas na rin kambing natin. Yan yung dalawa yan. So si Umping naman ang pinapastol natin, sa gano'n naman makabawi-bawi rin siya sa pagkain. Yan. Isa-isahin ko yan guys, ganyan kahirap pagpastol. Ganyan kahirap pagka wala kang pinagpapastolan talaga, or wala kang sariling pagpapastolan. Kailangan din kasi sa pagkakambing guys is alternate mo rin yung pinagpapastolan mo. Hindi po pwedeng doon na lang nandoon yung pinaglalagyan mo, kasi nga may posibilidad din na magtayang yung kambing at magkaroon ng bulate. Kasi syempre yung tae nila doon lang din sa area na yun, may imbak na may imbak, may ipon ng may ipon, at doon umaakyat yung saging ay yung bulate sa or uod doon sa damo, at yun ang makakain nila. Kaya importante rin na ililipat din natin sila. So pinapakain lang natin. Ayan yung anak ng kambing natin, at ayun si Budang. Yan. So yun guys, dito ko natatapusin ang aking video, at maraming salamat dahil naabutan mo ako dito
sa hanggang sa pagtatapos ng aking video, at sana nalibang-libang ka rin sa aking video. Tulad ng sinabi ko sa inyo guys, pinabantayan ko talaga tong alaga natin, at hindi rin talaga natin silang pwedeng pabayaan, kasi nga gawa nga ng kailangan din natin silang ng mapabusog bago dumating yung hapon, kailangan mabusog din sila. So maraming salamat sa pagsusubaybay sa aking munting vlog, at maraming salamat sa mga nagsusubscribe at sa mga nanonood ng video ko. Maraming salamat din ho sa inyo. So hanggang dito na lang, at maraming salamat. Peace out sa ating lahat.